Sa inyo mga body, no? Parang hiwi man. What's up sa inyo mga body? And welcome back again to my channel. Hindi ko alam kung nanonood ko sa channel na to. Pero ito na naman tayo ulit para sa isang panibagong video. Matawa ako, wala naman nakakatawa. Ayun na nga, sa video na to, hindi ko talaga alam hindi ko talaga alam kung nanonood ba, no? Kasi ilang buwan na tayong walang update, walang ginagawa sa buhay ba. Parang nawala tayo sa mundo. Damit muna tayo kasi baka panuhutin tayo, baka masakit pa tayo. Ito, suotin natin itong paborito nating damit. Bigay ito ng kaibigan ko sa Mindanao. Shoutout sa'yo dyan, Dieter Tayag. Shoutout sa'yo, pre. Ito yung low-day ko na damit kasi comfortable eh. So marami nagtatanong mga buddy, no? Ano ba nangyari kay Buddy? Nasaan na ba si Buddy? Ano na bang ginagawa niya ngayon? At pati na siya nag-upload. So tatanong, dito ako. Kita niyo ito yung kwarto ko, no? Blanco pa yung kwarto kasi kakaayos pa ng bahay, wala pang laman. Galing pa sa bagyo. Visit na bagyong yan. Wasak yung bahay namin. Pero parang makati yung kilikili ka. Maraming tatanong, no? Buddy, ba't di ka na sumasama sa squad mo? Buddy, nasan ka ba? Tula ka sa mga gala sa squad. Sila Kuya Roy, sila lahat, they're minding their, mga ginagawa din. Kasi ako, nandito ako sa bahay. Makita nyo sila Kuya Roy pumunta ng El Nido. Sila, basta di ko alam, kasi wala nang internet putik. Walang internet dito masyado sa bahay ko eh. Visit ako dito, makita nyo to. Ito, makita nyo to. Ay, gago. ito yung source ng internet ko pero waka ng shit, napakahina na signal, ha? Kung pwede pa lang sana ito ibato eh. Ibato ko na to kaso ito na lang yung pag-asa ko. Kita nyo, maliwanag na, di ba? May kuryente na kami. Siyempre, matik. May kuryente na kami kaso wala pang signal masyado. Pero at least nagka-kuryente na, di ba? Laki-laki din yung gastos na yun. Pero shout out sa kapitbahay namin na nagpautang. Napakalaki gastos, buwisit. Medyo malaki-laki yung gastos sa bahay pa lang, pero may tumulong eh. Pero kaya nakasurvive tayo ngayon. Sa mga nagtataka kung di tayo nakapag-update lahat, kasi marami naman sana akong vlog dito sa cellphone na to eh. Itong cellphone ko, may vlog pa to na gusto ko sanang i-upload. Kaso inuunahan tayo ng katamaran. For example ngayon, nagbablog ako, what's up mga buddies, pa-vlog. Ang ending, di ko na-edit. Tapos na full storage na yung cellphone kasi nag-imbak na eh. Kakainis. Nag-aaral kasi ako ngayon. Ko alam kung mag-aaral pa ba tawag sa akin kasi hindi ako masyado dumadalo sa mga meeting eh. Paano ako dadalo ng G-Class, Zoom, G-Meet? Napakalag. Shit. Di ko alam kung kailan ko na naman to ma-upload tong video na to. Di ko alam kung siguro next month na. Yung last upload ko, Happy Valentine's Day, pero anong buwan na yung na-upload? February, March na! Isang buwan. Di na-relate yung video. Kakainis. Kaya, ayun, wala tayong update. Minsan ano-ano na lang, tusik-tusik. Paramdam konti. Kita nyo yung nag-ano-ano ako, ganun. Work abs ba? Tawag doon yung workout routine. Puro higa lang ngayon gawa ko dito eh. Rami akong vlog dito sa cellphone na to kaso di ko pa na-upload. May vlog sana ako sa birthday ng aking kapatid. Sana ma-upload ko yun. Baka ma-upload ko yun mga sana lang. Kasi medyo na messy na eh. Nawala-wala na yung ibang clips kasi na-delete na kasi full storage na nga. Yung debo ng aking manghod. Ay hindi, debo ng aking kapatid. May vlog ako doon. May vlog din ako sa nandun pa sa Cebu. Yung pag-uwi ko sana dito sa Bohol. May vlog ako doon. Dalawa na yun. May vlog pa ako nung before pa ng bagyo. For example, bagyo na ngayon. Kahapon nag-vlog ako doon. Wala pang bagyo. Di ko na naman na-edit. So puno na yung cellphone ko. Paano ko na yun ikuan? Kasi tawag For example, may bablog ako ngayong bago.
Paano ko magbablog ng bago eh? Wala na ang storage. Ha? Ay, miss. Hindi na ako nakapag-vlog. Iimbis na i-edit ko yung mga nakaraang video, tinatamad na naman ang putik. Minsan gusto ko na nga lang sapakin yung sarili ko eh. Ang problema ko doon, marami na nga akong problema. Nagpadala pa sa problema, bobo ang putik. Dirata na wrong. Diyan tayo na wrong. Nakita nyo to? To, kita nyo to? Uy, ayaw kaguba. Giatay na. Uy, gago na damang. Istot. Nag-insikto. Kita nyo to? Nag-set up na ako dito sa kwarto ko. Kasi wala pa akong... Sa lapag lang ako natutulog. Yan, nakita nyo yan. Oh. Napakakalat. Okay ng igit. Yan. Nagpaplano na ako. Nagagawa ako dito na maraming content. Magdadrama-drama na ulit tayo. Kasi kailangan ko muna magpalakas ulit. Palakas ulit. Tamad naman. So wala pang laman tong kwarto na to. Hindi ko alam kung magkakalaman ba to, no? Kasi wala pang dots eh. Kailangan pa muna natin kumita ng pira mag-upload ng video. Napakaputik. Walang signal. Lagot ko. Tamad pa ako. Napakarami pang missing sa activity ko. Nag-aaral pa ako ngayon eh. Estudyante pala ako. Akala ko nagbabakasyon na eh. Estudyante pala ako. Madami activity sa klase. Estudyante eh. May mga missing pa ako sa nakaraang semester. May missing pa. Tapos meron na namang mga bagong activity ngayon. Kakainis. Di ko masyadong magawa kasi yung signal nga medyo apeke. Tawag dun sa Tagalog, medyo nakakabuisit. Kaya naka-imbak. Pero pasalamat ako kasi may kasama akong gumagawa ng mga activities. Tinutulungan niya ako. Shoutout sa'yo. Alam mo na yan kung sino ka ha. Kiss kita dyan. At ayun, di ko alam. Sana walang tris na grado ako ha. Okay lang magkados. Wag lang yung tris. Kasi ngayong semester na to, promise, babawi na ako, ma'am, sir, kung manonood man kayo sa video na to, malaman nyo na ako pala si Buddy, estudyante nyo. Kaya sa... Tagay, huwag chance, ma'am. Bigyan nyo ako ng chance, ma'am, ba? Na second chance ba? Na magbigay ng magandang performance. Noong nasa Cebu pa ako, malakas yung internet namin doon. Lagi ako nakakapasok sa mga Google Meet. Participative ako. Pakaingay ko sa klase. Ngayon, paano ako makakaingay? Tatanungin ako ng ng teacher ko. Mr. Nathanielon, give me some, mga example ganun. Isa Cebu, napakagaling kong sumagot. Kasi napakalakas ng signal. Pagkatanong, matik, sagot. Kasi malakas nga yung signal, may Google. Search agad. It is because, ma'am, the universe is, the Power Rangers of the moon and the Power Pop Girls. Bilis ko makasagot doon. May signal eh. Lakas na wifi. Pero dito ngayon. Nathanielon, what's your opinion of, what's the, answering? Paano ako sasagot? Pag-search ko pa lang sa Google, yung question pa lang ni Mr. Sa daw? Ano daw? Anong question ni ma'am? Ma'am, lag, ma'am. Saan lag, ma'am? So, baka akala nila napapalusot tayo. Ma'am, lag, ma'am. Ulit. What is the... Sus! Hindi ko pa maintindihan. Di pa ako maka-google. Minus points. Sus! Gigil ko. Sana naman ngayon, ang araw na to, simulan na natin magbagong buhay ba? Kasi mga buddy, sa ilang buwan kong paghiga-higa dito lang sa kwarto ko, pag-isolate ba? Medyo iniisip ko pa yung mga bagay na sana ko nagkamali noon at aayusin ko ngayon kasi medyo na-down tayo konti. Nakalamidad Tapos marami pang mga pagbabagong nabago. Tapos nabago yung Basta nagbago yung Basta bago. Daming nagsusulputang problems. Pero pasalamat pa rin ako sa Panginoon kasi paunti-unti napipix yung problema. Isa na doon, bahay namin. Makita nyo sa mga vlogs ko kayo, pumunta na lang kayo sa ibang, puntahan nyo na lang yung profile ko dito sa YouTube. Tingnan nyo kung ano yung bahay doon noon. At ngayon, nakita nyo, may plywood na. May kwarto. May
May kwarto na tayo dito. Wala pala laman. At least may kwarto. Nakakatulog na ba? Wala pang kuryente kami noon. Nagcha-charge kami araw-araw pumupunta sa barangay. Sa lungsod. Napakalayo. Nagbabiyahe araw-araw. Tapos yung paggamit ng cellphone, ilang oras lang. Sus, lubat na. Pero ngayon, may kuryente na. O, resolve. Nasolba na. Bahay, kuryente, meron na. Sa pagkain. Siyempre, nakakain tayo 3 times a day. Busog pa rin. Tapos yung trabaho ni Papa, ayun, nakabalik na sila at nakakapagruta na. Si Mama naman, ayun, balik na rin. Sa mga gawaing bahay pa rin. Ito lang kasi si Mama. Yung kapatid ko, malapit na silang graduate sa senior high. Palakpakan. Tapos ako, wala. Marami kasing mga problema na dumadating sa ating buhay na di natin inaasahan. Tandaan nyo lang talaga palagi. Na, uy, shit, may nagtitext. Saan eh? Wait, saan eh nagtext, guys? Sige, importante ba? Emergency, wait lang ah. May nagtext pero scam pala. Gusto mo bang manalo ng bingo-bingo? Ito, pumunta ka sa link na to. Links, yan yung pakin nga, napakahirap na ng buhay natin dito. Gusto nyo ba kaming scamin? Balik tayo ulit sa motivational quotes kay Bali ha. Isa-isa tayo, meron tayong mga problema talaga. Ako, ikaw, lahat tayo. May problema. Di natin inaasahan na darating yung mga problema na yan talaga. At ito, ang lagi niyong tandaan. Nasa mga problema na yan, may dalawang choices ka lang dyan eh. Dalawa lang, magpapadala ka sa problema or magpapatuloy ka. Siyempre, saan ka pipili? Siyempre, sa magpapatuloy ka, pero napakadaling sabihin, di ba? Magpapatuloy tayo. Sapakin kayo mukha mo, napakahirap kapag ikaw yung nasa sitwasyon eh. Pero nasa iyo lang yan. Nasa iyo ang desisyon. Ha? Kasi ako, magpapatuloy ako, pero nadala ako. Nadala ako sa problema, pero ngayon magpapatuloy na tayo. Importante. Patuloy. Pangarap tayo eh. Pakaraming individual na gusto maging mas successful sa buhay na to. Isa na ako doon. Tapos nga lang, puro tayo plano ng plano, wala naman tayong gawa. Dami mong plano sa buhay. Gusto ko lang ganito, ganyan, ito, lahat. Gusto ko to. Gusto ko ng bahay, lupa, jacket, $1 million, and house and lot. Gusto ko na lahat ganyan. Gusto mo ganyan, napakadami mong plano, ganito. Ang tanong, ano bang ginagawa mo ngayon? May actions ka bang ginagawa? May actions ka bang ginagawa para ma-achieve mo yung dreams na yon? Kung wala, buwak ka ng shit appear. Diyan tayo nagkakaproblema eh. Puro tayo isip ng mga plano pero wala tayong ginagawang aksyon. Sa mga pangarap na yan, mga plano na yan. So kaya ngayon, I hope na tuloy-tuloy na to, na makapag-vlog tayo. I-update ko na kayo sa simple kong buhay ngayon. At by the way, miss ko na yung squad ko, no? Sana makabalik pa tayo sa Cebu. Kaya Roy, sana pabalikin mo pa ako sa Cebu. Ha? Basta man, ano ko Roy? Hindi nga, rabita ko ninyo. I miss you all. Lahat ng squad, Kuya Roy, Kuya Lester, Snake, Japet, James, Ukat, basta lahat ko is Jasper. I miss you all. Sana manood pa yan kayo sa mga vlog squad. Dapat manood kayo para may revenue tayo Kabili tayo ng show pao. May mga vlogs ako i-upload na yung mga old vlogs ko dito sa cellphone na to. I-upload ko para makita nyo kung ano yung mga vlogs na yun na di ko natapos. Nasimulan pero di natapos. Kadalasan talaga yung nangyayari. Magaling na sa simula. Tulad ng girlfriend at boyfriend mo dyan. Napakagaling lang sa simula eh. Huwag ka nang malungkot. Ganun talaga ang buhay. Pero tandaan mo to. Tatandaan ko din to. Hindi ko alam. Basta sinasabi ko lang to para humaba tong video na to. At least may ads na pumasok. Basta tandaan nyo to mga buddy. Kapag nasimulan mo, tapusin mo. Kapag nasimulan mo na, ipagpatuloy mo hanggang dulo. Rhyme! Basta nasimulan mo, ipagpatuloy mo at huwag kang susuko. Nasimulan mo na tapusin mo na. Malay mo, sa dulo, may maganda palang dun. Naghihintay sa'yo. Kasi di ka sumuko, okay? Di tayo susuko and mag-upload na tayo. At shout out nga pala. Dito. Naguba na sad. At ito yung wifi natin. Sana maging, wait lang guys. Survivor to. Galing pa tong bagyo nabasa to pero okay pa to sir. Sana maging survivor to at maging okay ka.
Kahit napakalag mo, nag-upload tayo ng video dito ng buong magdamag. Survive! I love you. So lang, maraming salamat sa panunood. This is Body TV on your screen again. Peace out. God bless. See you on my next vlog. Peace out.